Kamusta kaibigan? Ngayon ituturo ko sa iyo kung paano maglagay ng card sa iyong mga videos. Bago tayo magsimula, magbibigay lang ako ng konting impormasyon kung para saan nga ba ang card. Ang card ay nagbibigay ng suggestion video title na lumalabas at makikita mo sa kanang bahagi sa itaas ng iyong video, habang ikaw ay nanonood, at ito ay clickable. Ito ay makakatulong sa iyong mga viewers upang malaman kung ano pang mga videos ang mayroon ka sa iyong channel. Narito ang example ng card. Ngayon ay may ideya ka na, ituturo ko na sa iyo kung paano nga ba ito inilalagay, step by step. Sana ay nakatulong ang video na ito sa iyo. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, please don't forget to subscribe, and turn on the notification bell. Para lagi kang updated sa mga new videos. Thanks for watching.